Okay po, pag-aralan natin itong tinatawag na distributive determiners. Okay, ang ibig sabihin po ng distributive determiners, sinasabi nito kung paano binabahagi ang isang grupo o isang kabuuan o kung paano naapektuhan ang isang grupo o isang kabuuan. Okay? So, maya, -maya lang mas maintindihan nyo yan pag nagbigay na tayo ng mga halimbawa patungkol dyan. Kasi po, itong distributive determiners, may mga salitang kasapi dyan o kabilang dyan. At ito po yon yung either o either. Neither o neither. Kaya na pong bahala kung paano pronunciation ang gusto nyong, gusto nyong gamitin. Okay? Either, either. Neither, neither. All, another, other, several, one, half, none, any, both, each, every, most, enough. Lahat po yan ay kasapi sa distributive determiners. Bali, ang distributive determiners po, para mapatunayan natin na itong mga salitang ito ay tinatawag na distributive determiners, meron tayong dapat na pattern na sundin. At ito po yon Distributive determiners plus noun. Halimbawa, another chair. Itong halimbawa, may I have another chair? May I have another chair? Maari ba ako makahingi o kaya magkaroon ng isa pang upuan? Yung isa pang, yan yung another. Yung chair, yan yung upuan. Kung saan yung chair o upuan, yan yung noun. Yung determiner natin, yung distributive determiner, yan yung another. So, dapat sasamahan nyo po itong mga salitang ito ng noun para mapatunayan nyo na itong mga uh, itong mga salitang ito ay naka determiners kasi pwede rin po silang gamitin bilang pronoun na lagi ko itinuturo sa inyo ang pagkakaiba ng determiners sa pronoun. Okay? So, upisa na po natin. Either o either. Okay? Either of our players is ready to play. Alin o sino man. Yan ang ibig sabihin ng either. Okay? Sa ating mga malalaro ay handa ng maglaro. Okay? So, pag sinabi natin either o either, ang bilang po niyan ay pangdalawahan lang. Okay? Kaya nilagay ko. Sumunod, both. Both parents should attend the seminar. Parehong magulang ay dapat dumalo sa seminar. So, yung parehong, yan yung both. Pangdalawahan lang din po ang bilang ng both. Okay? At ginagamit po yung both pang positive sentence. Kung saan yung, kung mapapansin nyo, itong ating sentence ay hindi tayo gumagamit ng negative words katulad ng not, never, regret, mga ganun. Okay? So, tatandaan nyo po, okay? Ito naman pong neither o neither, ito na, neither parents should attend the seminar. Wala alinmang magulang ang dapat dumalo sa seminar. Kumbaga, guys, itong neither, kung yung yung ating both ay positive sentence. Ang para kung gusto mong gawing negative sentence po, yung yung both natin, ang gagamitin nyo ay neither, hindi both not. Meron po kasi gumagamit ng both not kung negatibo yung mensaheng gagawin mo. Pero ang tama po talaga kung gagawin mong kung gagawin mong negative sentence ang iyong both, dapat ang gagamitin mo ay neither wala alinman ha yun ang tatandaan nyo ha so wala alinmang magulang ang dapat dumalo sa seminar pangdalawahan lang di puyang neither okay Yan. kapalit ng both kapag ang both ay gusto mo gamitin sa negative sentence okay so kung mapapansin nyo negative sentence po ito kasi gumamit ako ng salitang neither wala di ba negative word diyan o not hindi negative word din yon okay Okay, pag-usapan naman po natin itong each at saka every. Kasi halos magkaparehas po ang ibig sabihin nito. Itong each ang kada isang o bawat isang. Samantala yung every ang kada o ang bawat. Hindi ko nilagyan ng isang ito, itong every. Para mas mabigyan nyo ng... Para mas makita nyo ang kaibahan ng dalawa. Kasi po itong each, binibigyan nyo ng pahalaga ang kada miyembro ng nasa grupo. Samantala po ito, ang gustong sabihin ng every, kada miyembro na nasa grupo, saan sila nagkapare-pareho. Okay? So, ang ibig ko lang pong sabihin, itong each, dapat gagamitin mo yan kung ang gusto mong ibigay na idea ay kung saan nagkaiba-iba ang bawat miyembro na nasa grupo, saan sila magkakaiba. At kung mapapansin nyo, parehong halimbawa ang ibinigay ko para sa each at every. At ito yon Each car has a registered number. Every car has a registered number. Ang malaking problema dyan, paano nyo, nyo yan may papaliwanag? At ano ba ang gusto nyo sabihin doon sa inyong kausap? Okay? O anong gusto mong ibigay na idea talaga pag gumamit ka ng o every? Tapos magkaparehas po ito, di ba? So, pag, pag each po, ang ibinibigay mong ideya ay saan, saan ang kada miyembro nagkaiba-iba. Okay? Pag ganito, ang kada isang sasakyan ay may numero nakarehistro. Itong every, ang kada sasakyan ay may numero nakarehistro. Bali, ang pagkakaiba po ng H sa every ay yung numero po ng, ng kada sasakyan ay magkakaiba. Pagpatungkol sa H, yun yung gusto mong ibigay na ideya na magkakaiba yung numero ng sasakyan. Samantala dito sa every na ang kada sasakyan ay may numero na karistro, saan sila nagkapare-parehas. Okay? Yung po yung isipin nyo. Kaya medyo may binago po ako dito sa H at saka sa Every para makita nyo kaibahan. Ang kada isang sasakyan ay may kanya-kanyang numerong nakarehistro para mas para mas ma, maunawaan nyo yung ibig, ibig sabihin ng H na nagsasabi dito na kada numero sa bawat sasakyan ay iba-iba. 'Di ba? So yan po ang gustong ibigay na idea ng each. Pag every naman, saan sila nagkapare-pareho? Ay e di pare-pareho po yung kada sasakyan na nakarehistro. Sila ay pare-parehong nakarehistro o may numerong nakarehistro. Okay? So yun ang pagkakaiba ng each at saka every. So kaya itong every ang ginawa ko, ang kada sasakyan ay pare-parehong may numerong nakarehistro. Samantala itong H, ang kada isang sasakyan ay may kanya-kanyang numerong nakarehistro. So, yun ang isipin nyo. Ang H, dapat ma maibigay mong ideya ay kung saan sila nag, nag nagkakaiba. Okay? Samantala itong every, kung saan sila nagkapare-parehas. Okay? At itong each at saka every, pang singular lang yan na verb. Okay? Kaya has, has ang ginamit ko para sa each at saka sa every. Okay? Okay, meron na naman tayong panglito, itong all. Ito pong all, yan, ibibigay ko na sa inyo ha. Ginawa ko na lang din po ito para mas maunawaan nyo. Gumawa, gumawa na lang ako ng sarili kong salita para sa all na mas maintindihan nyo. Kasi may dalawang ibig sabihin po ang all. Pwedeng ito, yung ang kabuuan, o kaya lahat. Pag, pag ang pinag-uusapan natin ay ang kabuuan para sa all, ibig sabihin niyan, isang bagay lang ang ating pinag-uusapan. Halimbawa, all the pie has eaten. Ang, kabu, ang kabuuan noong pie ay nakain na. So, kung mapapansin nyo, isang pie lang ang ating pinag-uusapan. Pero, ang pinag-uusapan natin doon sa pie ay yung kabuuan niya. Na ang ibig sabihin ng ang kabuuan, pag in-English mo, ay all. Okay? pag naka pag ang pinag-uusapan natin ay distributive determiner para sa all. Okay? So, yan ha. Kasi maraming naliligaw din po dyan. Nalilito. Okay? Di, di, ito ang madali. Alam ng lahat. All the carpenters are full. Lahat noong mga karpentero ay busog. Yung pool ay busog, ha? So, all, lahat. Okay? ang ibig sabihin. At kung mapapansin nyo, pag all ang, ang ginamit natin, tapos ang ating noun ay isang bagay lang, tapos ang pinag-uusapan ay kabuuan, dapat po singular lang yung, yung verb natin, yung forma. Kaya has ang ginamit ko. Samantala dito, all the carpenters, ang ginamit ko ay are. Kasi yung all naman dito, pang maramihan, pang plural form yung verb niya. Okay? Pagdating naman sa most, ay ibig sabihin ay karamihan. Okay? Most of his players are tired. Karamihan sa kanyang mga malalaro ay pagod o pagod na. At kung mapapansin nyo, yung most ang kanyang noun ay nandito, ay itong players. Bali, gumamit tayo ng central determiner. Kung hindi nyo pa alam yung predeterminer, central determiner at post determiner, pag-aralan nyo na. Nasa English, aralin lang natin para maintindihan nyo. Ha? So, ito, ito po, yan. Yan lang ang ibig sabihin ng most karamihan. Okay? Saka, ginamit ko yung most bilang pre-determiner. Okay? Na isang distributive determiner. Kabilang din kasi siya sa distributive determiner eh. Pero yung pagpo ginamit ko siyang pre-determiner. Okay? Pagtating naman po dito sa I don't have enough sleep. Yung enough, yung yan po yung sapat. Tapos yung noun natin ay sleep. Yung tulog. Okay? Wala akong sapat na tulog. Pagdating sa several, ilang, yun ang ibig sabihin, several customers arrive in the shop. Ilang mga customer ay dumating sa shop. Pagdating naman sa one, alam nyo na may ibig sabihin yan, isang. Kaya may NG yan kasi kailangan ng noun. Diba? Alam alangan naman, isa, isa miyembro. Mali naman yun, dapat isang miyembro. Diba? One member of his group is my neighbor. Isang miyembro ng kanyang ng kanyang grupo ay aking kapitbahay. Okay? So, ito ay naka-predeterminer ang ginamit ko. Kasi, gumamit tayo ng his na kung saan ay central determiner. Okay, dito naman sa any, mayroon din yan iba-ibang ibig na sabihin. Do you have any water? Meron ka bang tubig? Pag ganyan po, pag ganyan ang pakaka-English nyo, nanghingi ka ng tubig o gatas, tas ganito pakaka- gawa nyo ng sentence, wala po yan katumbas sa Tagalog. Okay? Basta alam na lang natin na humihingi ka ng tubig pero hindi natin alam yung eksaktong dami. Yun lang po ibig sabihin ng any. Okay? At saka ang any ginagamit sa sa pagtatanong. Positive sentence. Okay? Tapos ito, do you have any food in the fridge? Itong dito naman sa any natin, pwede ang ibig sabihin din ay kahit anong. Meron ka bang kahit anong pagkain sa rep? Yung food, yan yung pagkain na natin. Pagdating naman dito sa any na isa, tao naman ang aking tinutukoy. Sino man? Do you know any of those players? Kilala mo ba? Sino man sa mga manlalarong iyon o kaya iyan? Okay? So, yan. Ginamit natin sa pagtatanong. Tapos, pwede rin po natin gamitin ng any na hindi nagtatanong. Pero, dapat po yung inyong sentence ay naka-negative sentence na lagi kong itinuturo sa inyo sa English Arali. Gumagamit ng mga negatibong salita. Itong don't, negatibong salita, wala. I don't have any cream in my coffee. Wala akong kahit na anong krema sa, sa aking kape. Yan. Okay? Pagdating naman po dito sa none, ibig sabihin ay wala. None of my furniture is for sale. Wala sa aking mga kasangkapan ay ibinebenta. Okay? Tapos, pwede rin po sa tao, none of my friends likes to enter the cave. Wala sa aking mga kaibigan ang gustong pumasok sa kuweba. Okay? Yung wala. None. Tapos guys, kung mapapansin nyo, yung pagkakagamit ko sa none, ang, ang, gina ang ginamit kong verb ay may S na pang singular. Kasi po itong nan ay ay ginag ay pwedeng gamitan ng singular o plural. Pero pag ginamitan nyo po yan ng plural, itong nan, tapos merong kasamahan na katulad nito o of my friends kung saan ay naka-plural form yung noun natin, ang ibig lang sabihin nun ay gumagamit tayo ng informal na paikipag usap Okay? Basta po ang nan po, pag gusto nyo formal na paikipag usap singular po yung ating verb, yung form. Okay? Pagdating naman sa other, ibig sabihin niyan, ibang o may ibang. Okay? Other people don't like coffee. May ibang mga tao ay hindi gusto ang kape. Ibang. Okay? O kaya may ibang. Pagdating naman dito sa the other, ang ibig sabihin, ang natitirang. Call the other visitor. Tawagin mo ang natitirang bisita. O kaya, call the other visitors. Tawagin mo ang natitirang mga bisita. Pwede singular o plural. Okay? Pagdating naman sa half, kalahating. Okay? We will eat after half an hour. Kakain tayo pagkatapos ng kalahating oras. Okay? Itong n ay central determiner, di ba? Kaya ginamit natin yung half bilang pre-determiner. So guys, sana marami po kayo natutunan sa ating leksyon. Sana tuloy-tuloy lang po ang inyong pagsubaybay kasi meron po akong plano na maganda para sa inyong lahat na na naway makatulong sa inyo para matuto agad, matuto, matuto agad makapag-English. Salamat nga pala po kay Sir Hat Papsi na lagi nakasuporta. Thank you very much, Sir. Talagang salamat po. At ganoon din po kay Ma'am Helen Tan Bongad from Bicol at sa inyong lahat na sumusubaybay at nandyan pa rin sa ating channel. Thank you po and good day po muli sa inyong lahat.